Maraming salamat po sa panonood at sulit suporta nyo. Josa TV, God bless po sa inyong lahat. May kalayuan yung ano natin, biyahe natin ngayon ha. Ayun guys, malakas yung ulan guys. Dito na tayo guys, kunting days na lang, makarating na tayo dito sa Talaib, Karaol. Yan. Barangay Talaib, Karaol no? Barangay Talaib, Karaol. Yan. Maluwang din pala dito kuya, first time namin makapunta dito eh. What's up? Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget subscribe at i-click mo na rin yung bell button mga ka-Diyosa para lagi kang updated sa aking mga video. So ngayon guys, for this video, nandito tayo ngayon sa Talaib West, Karaol, Dagupan City, Pangasinan. Sobrang kumpleto yung aming sinabi at kumpleto yung sinabi ko guys. Kaya dito lang matatagpuan po yan sa guys, ang barangay nila Island guys. At yung nila dito, sobrang nakakalungkot dahil pag lumalalim at lumalakas yung ulan at may dumarating na bagyo, sobrang lalim ng tubig dito guys. And shoutout nga pala sa captain natin dito sa Karaol, Dagupan City na si Cap Pipito Bentora. Shoutout sa kanila dahil sila po yung nandyan para alalayin tayo at lalo sa mga BHW yan, shoutout sa kanila. At sa mga naghatid sa amin at lalo na si Kuya na nag-drive sa amin na papunta dito, na kahit hindi man kalakihan yung nasinakyan namin, naging success yung pagpunta namin dito, walang nangyari sa amin. At maraming salamat po kay God. Yan ang bro, hindi ko makakalimutan si God dahil nandyan lagi para lagi tayo palakasin, lagi tayo na hindi sumuko para gawin tong mga vlog natin. At maraming salamat sa mga nakasubscribe sa atin at sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At so yun guys, hindi ko na ito patatagalin pa. Meron po tayong makakasama ngayon na vlogger dito sa Pangasinan. Wala nang iba, magpapakilala sila, ang mga Team Ken ng Pangasinan. Mga Team ka-Diyosa, so andito pala ang Team Ken. Yan. So yun guys, sila po yung Team Ken at small YouTuber pa lamang dito sa ating Pangasinan. At sa mga nakasubscribe sa akin, huwag din natin kalimutan i-subscribe ang kanilang channel, Ken Tem. Yan. Madaling lang guys, sobrang nakakatawa, nakakaaliw lang din yung mga ginagawa nila. Anong gusto niyo sabihin sa kanila? So wag po kayo magsawa magsuporta sa kanila at sa amin po. Tas mga iba-iba pong vlogger dyan Dito po, sa Pangasinan, di ba? So, yun po, Nangangarap guys, nangangarap lang din sila na katulad natin. Mag-subscribe lang po sa Channel natin guys. At alam mo ba boy, alam mo ba kung bakit nandito tayo ngayon sa Talaib? Anong masasabi mo na nandito tayo ngayon sa Talaib? Anong inspirasyon, anong nakita mo umuulan kahit umuulan, nandito pa rin tayo? So kahit umuulan po, siyempre pinagpatuloy po natin na tumulong sa mga bata. Sana maging success, di ba? Nandyan naman si God para alalayan kami. And then, yan guys, kung di ko na ito patatagalin guys, anong masabi mo sa mga nakasubscribe sa atin? Mag-subscribe na rin sa inyo. Mag-subscribe na rin po kayo sa amin sa
Team Ken. Yun na po. Ngayon guys, naninireviews pa sila. Well, talagang ganyan kung first time mo mag-vlog, kailangan lunukan yung hiya natin dahil dito lang nakasalalay ang ating pangarap sa camera. Dahil pag mahiyaan ka, wala. Pag hindi ka mahiyaan, okay. Basta importante, wala tayong tinatapakan na tao. Hey, what's up? So yun guys, meron pa tayong makakasama ngayon. And then, hindi ko na ito patatagalin pa. Siya nga po pala si Clem Emerson TV. Okay. Hello, what's up? Yo, what's up? What's up? So yun guys, yan po yung aning Hello vlog, welcome to my guys. Ay, idol ako. Welcome to. Salamat kay Josa, inimbitan niya ako dito. So yun guys, first time ni Kuya na makasama sa ating vlog. Yan. Guys, sa mga nakasuscribe sa atin, huwag din natin kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell button dahil nakasalalay po sa inyo ang subscribe namin ng mga ka-Diyosa. And then, ilalagay ko na rin po yung kanilang link para makita nyo yung channel nila para hindi po kayo mahirapan hanapin mga ka-Diyosa. And then, ano masasabi mo Kuya na nandito na tayo sa Talaib? Waste Karaol. Ano masasabi nyo? Maraming salamat una kay Lord dahil malakas tayo. Yan. In the same time kay Josa and sa rest of the team. Game. Yun! Ayan. Sabi ni Kuya na. Kayo, sabi na. Ayan. So, gagawin namin Kuya, may sabihin lang ako Kuya, meron ako katanungan sa'yo. Anong makikita sa inyong channel na yung mga subscriber ko at maka-subscribe sa'yo para maging masaya sila? Kasi hinahanap ng mga tao ngayon yung mapapasaya natin sila. So, bilang aspiring YouTuber, wala pa akong Video, ganun. formal na content. Pero usually, isa rin Random yung ginagawa nyo. Random pa yung ginagawa ko. Paramihan naman po, random yung mga ginagawa nila. Okay Pero naman. mostly gagawin ko dyan, siguro yung daily activities ko na lang. Yun! Ayan. So yun guys! At the same time, itutur namin kayo sa Dito sa Talaib. ilog ng mga dagupan. Yan. Nandito po kami ngayon kasi guys sa Talaib. Sobrang lumalakas yung ulan pero sakto guys na nasa school pa yung mga bata. And then mamaya sana huminto na yung ulan para maging success tong gagawin naming feeding programs. And guys, Kuya, kung bago ka lang sa aming channel, huwag mo kalimutang Subscribe! at i-click ang bell button mga ka-Diyosa para lagi kang updated sa aming mga video. Yan. So yan guys, abang-abang na lang mamaya in 3, 2, 1, let's go! Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head. So yun guys, kami na po yung pupunta sa kanilang bahay dahil mayroon pong ulan, dahil mahirap naman magkasakit yung mga bata, kaya iniisip din natin yung mga kalagayan nila, di ba Mami? Yeah! Si Mami.
So yun guys, papasukan pa natin sila. Hindi puno no. So yun guys, kahit ano yung bahay, tuloy pa rin tayo pumasok. Yan. At sa mga ka-Jose TV natin Ate, unlarat tagtakin, intandara na. Sana ko mo. Wala nila eskwela kasi. may kukyo. Ay, interview lara. Ang basta importante maging success lang kung ginagawa natin. Kasi iniisip natin guys na wag na tayo, kahit na magkasakit tayo, wag lang yung mga bata. Kasi mahirap magkasakit yung mga bata talo na umuulan. Kahit na ganitong sitwasyon, kailangan natin maging success at mag-pray na sana hindi tayo magkasakit. Lupong taga-pamayapan ng barangay namin. Lupong taga-pamayapan. Ay, lupong. Yan. So yan guys, yan. Maraming salamat po sa inyo at lalo na sa mga nandito at lalo sa atin ng daycare. Nandyan pa rin para umalalay sa atin. And then maraming salamat sa mga tulong nila. Kung wala sila, wala tayo ngayon. And dyan sa mga ka-Diyosa natin guys, alam nyo ba guys na pinasukan natin yung bahay nila at tayo na lang yung pumunta kasi umuulan at yung yun. Ay, masaya po ako sa desisyon ni Sir na punta na lang namin yung mga bata sa bahay kasi po iniiwas po natin sa sakit. Kasi pag naulanan yung mga bata, alam niya malalagnatin po sila. Sabihin, Masaya po kami na napili po dito. Napili nyo yung parokya namin na magkaroon ng ganitong event. first time, may tanong po ako sa inyo, Ma'am Kagawad. First time bang may pumunta dito na vlogger? So ngayon guys, sa mga vlogger dito sa Pangasinan guys, bisitahin din natin tong Talaid Waste, Talaid Waste, Caraal, Tagupan City, Pangasinan. So ngayon guys, dito po yung pinakamabaha at pag may dumarating na bagyo at tumataas yung baha guys, sobrang lalim dito, di ba? Anong kalalim po dito pag bumabaha po dito? Minsan po ang kampay. Okay, sobrang lalim guys sa mga dyan, sa mga vlogger natin dyan. Baka gusto nyo bumisita din dito at bigyan natin ng kasiyahan ang nandito at lalo ng mga bata.